Lowkey, we go crazy. Yeah, nang permainnisai kata life ni mintia zakan saya nang ni type ni. Nu kali ni friend nang ke gesa singa feeling play by zakan wife ni. Kena na menda nang senap kini okay ang zabai sanjani side ni. Ang ni kugani raw for ke bidau foto bana zalang sebegat si vibe ni. 25 years nang 24 years ang rise lana sana nang ni kaci au tanah nang sana ang ni bagaimana mencitua ke ite betagan na sana ang ni legeri sana. Akai ang ni home loan nang kaci jo ona ya gentar nang ni saya sana tanah nei. Mulu kasi subang guari yo akan nang sana nang ke warai serau lana nei. Rani it's yang belek, buzilang gelasin yang ruzu na sana. Kasi bidau nang feed zay ang ni badi rap yo dos rek kama. Bodo rebang ni tay singau, naik bese liru solo ar kay dinau. Nung kalana ni nakusitagan bes yo zalong ni nang ang nagubun ke nanga. Kesan bese za distance, nate flat kam nagi ang ni system. Ang tanah sana tar sana orai begetar sana kam sana malabang mismatch. Kamu jadi ket sana ang hidup ket cerita kebunu ang kam kaya hesitate. Gasi time pulang ni sentimen nuo na kamu ang kusi celebrate. Nani mohora beba intention permai be ang ni fregat si be keuna. Onai nagira nang ni gesen ni fregezan mengenang ni kaciau tabah. Nuzin nai ni fresana men permai na bunga da gese kemen bayang fresh. Nang bubung horden nang ni frefinai ke mizim tina nai tabayang nena. Permai be ke tak life ni mitia zakan zaya nang ni type ni. Nu kale ni friend nang ke gese singo feeling pe by zakan wife ni. Kena na menda nang senap kini okay ang zabai sanjani side ni. Ang ni